Hello po mga manay and welcome sa ating kusina. Ngayong araw po samahan niyo ako dahil tayo ay magluluto ng ma-cheesy, na carbonara na kabilao So dahil marami po ang nag-request na ating mga followers, ito ang ating gagawin. Tayo ay makakapagluto sa isang malaking uh, size 16 na bilao at size 12 na no, talaga namang pwedeng pwede mong pagkakitaan. Kaya naman tara na at atin ang umpisahan. So bago yan, magsasalang muna tayo ng tubig para sa ating pasta. So dito na tayo sa ating mga sangkap. Meron tayo rito ang 450 grams na bacon. Then, sweet ham na 300 grams. Ayan, ikat nyo lamang ng ganito kalalaki. So, nasa inyo kung gaano kalaking size ang gusto nyo. Meron din tayong 1 cup ng sliced mushroom, yung isang lata na malaki yung aking gagamitin dito. Then, meron tayong half cup ng red onion, pwede rin po ang puti. Then, one fourth cup ng minced garlic. Mas maraming bawang, mas masarap. Gagamit din tayo ng tatlong pakete ng 250 ml na all-purpose cream. Hindi po ito malamig ha. At tatlong lata ng evaporated milk para makrimi mas masarap. Then syempre iting aking gamit na pang oil natin, yung ating Bob Butter Oil Blend. Ang gamit natin ay Bakersfield. Then meron din tayo rito 1 teaspoon ng pamintang pino at isang piraso ng chicken cube. So, umpisa na natin dahil nakulo na itong ating init na tubig. Maglagay tayo ng oil at asin. Then, ilagay na natin yung pasta. So, dalawang uri ng pasta yung nilagay ko rito, yung malapad at yung pang spaghetti dahil naubusan ako. Bali, ang timbang nito ay pumapatak po ito ng isang kilo at uh, 200 grams. So, 1.2 kilograms yung timbang ng pasta na aking ginamit dito. So, lutuin natin to base dun sa instruction ng pakete ng ating pasta. Then, mas mainam po, wag po natin lalabsakin para po hindi siya nakakaumay, hindi siya yung nadudurog kapag kinakain. Kailangan al dente lang. So, kapag ganito na, pwede na natin tong hanguin sa ating pinaglulutuan at salain po natin. Ayan. So, kailangan mag-ingat ha. Baka kayo po ay mabantuan ng maintatubig So, ilagay sa isang malaking lagayan Then, iset aside muna natin to. So, dito naman, magsalang ako ng ating pan kung saan tayo magluluto ng ating sauce. So, maglalagay po ako rito ng 3 tablespoons ng ating bob. Then, ang una kong ilalagay, ang lulutuin natin ay yung ating bacon. So, ganito yung slice ko. So, sabi ko nga, gaya na sabi ko sa inyo, pwede kayong masunod sa cut na nais nice ninyo. So, bali dito sa ating bacon, mga manay, hindi ko siya yung igu-golden brown ng todong-todo kasi magiging mas makunat naman siya at liliit at dry. Ayoko naman ng ganun. So, lulutuin lang natin siya ng katamtaman lang. Then, ito nga dahil galing to sa freezer. Kaya yan, dudurog-durog ko para maghiwa-hiwalay. Then, lutuin natin sa katamtaman lang ang apoy. So, kapag ganito na yung kanyang kulay, ayan, bali ito'y ating hahanguin na dahil luto na to. Huwag niyo siyang tostahin ng todo kasi kukunat siya. Pero nasa inyo, kung gusto niyo naman ng ganun, kayo yung masusunod. Then, set aside muna natin tong ating natanggal na bacon. Isunod naman natin yung sweet ham. So, sa sweet ham, ganun din. wag natin na tutostahin ng sobra kasi matigas na at pangit naman para sa ating carbonara. Pero again, kayo pa rin na masusunod kasi iba-iba tayo ng gusto, no? May iba gusto talaga yung natutosta. Di, tostahin ninyo kung ano yung gusto nyong luto sa inyong ham at sa inyong bacon. So, pag ganito na, tatanggalin ko na rin to. Then nakita nyo naman dumami yung oil no? Dahil syempre mula yan sa ating bacon at sa ating ham. So ang gagawin ko dito ay babawasan ko. Pero hindi ko na ito lilinisan mga manay kasi dito na rin tayo magluluto. So ang gagawin natin, unahin ko yung ating minced garlic. Gisa-gisahin lang natin. Huwag natin hintayin to na mag golden brown, isunod na kagad ang ating sibuyas. So, puting sibuyas, pwede nyo pong itry. Pwede nyo gamitin yon kung ayun ang uh, available sa inyong kusina. Ginisa-gisa ko lamang siya ng bahagya. Ganyan, napakadali lang naman lutuin na ito mga manay, itong kanyang sauce. Then, nilagay ko na rin ating uh, mushroom. Gusto ko nga maraming mushroom mga manay, kaso ito lang yung meron sa kusina, isang lata na lang. Naglagay din ako ng black pepper. So, kung meron kayong uh, white pepper, mas mainam yon para po magandang tignan yung sauce niyo walang itim-itim. Then, yung ating tatlong lata ng evaporada. So, yung ating evaporated milk, any brand, pwede nyo pong itry. Halu-haluin lang natin to, then ito po ay ating tatakpan at hintayin po natin na kumulo. Kapag kumukulo na ng ganito mga manay, ilalagay na natin ang ating bacon at ham. Pero wag niyo pong uubusin ha. Magtira kayo ng pang toppings ninyo sa ibabaw ng inyong carbonara. Then naglagay na tayo ng ating chicken cube. Half teaspoon ng asin. Konting asin lang pang para hindi nakakaumay. Then hinalo-halo ko lamang to. Tapos hayaan lang natin to ng ilang minuto at nilalagay ko na yung ating all-purpose cream. Ayan, napaka-creamy na mga manay. So dito po, hindi ako naglalagay ng slurry o pampalapot kasi kusang lalapot yan sa ating pasta mamaya. Maglalagay tayo dito ng cheese, grated cheese, para creamy creamy yung kanyang sauce. So mga naglagay lang ako rito ng uh, kalahati ng isang bar na maliit ng keso. So any brand ng keso, pwede nyo pong subukan. Then hinalo-halo ko lamang to at dahil ito po ay luto na mga manay, hindi kailangan itong lutuin ng matagal. Maglalagay tayo dito ng basil. Wala akong dried, uh, partially mga manay. Kaya yung basil na lang na meron ako sa aking garden ang aking nilagay. So okay na to. At ito na yung ating pasta, no. Nilagay ko na sa isang malaking lagayan. So ang gagawin natin, ibuhos dahan-dahan ang ating white sauce ng ating carbonara. So kung papansin nyo, sasabihin nyo, manay malabnaw. Huwag kayo magalala mga mana. Yan po ay lalapot mamaya. Kalma lang kayo dahil yung ating pasta ay nagbibigay din po yan or naglalabas siya ng paglapot para sa ating sauce. So dahil mainit pa yung ating sauce, kaya po malabnaw yan. Then, ilalagay ko na yung natira pa. Ayan, ibuhos na natin lahat. Grabe na, pakakrimi na ito mga manay. Hindi siya nakakasawa. Saktong-sakto lang talaga na magugustuhan po ng mga bata. At syempre, ng inyong mga mahal sa buhay. So, ang gawin natin dyan, hayaan lang natin yan ng mga dalawang minuto bago ulit natin hahaluin. Then, after 2 minutes, ayan, pansin nyo, lumapot na siya. So, hindi natin kailangan maglagay ng slurry mga manay kasi kusa pong lalapot yung ating sauce sa ating pasta kapag nilagay. So, kapag ganito na, pwede na natin tong ilagay sa ating mga bilao. Pero bago tayo maglagay, magdadagdag pa ako ng keso. Kaya nga tinawag natin tong napaka creamy at napaka cheesy na carbonara dahil overload sa cheese at hindi tinipid sa ating cream at gatas. Kaya sa mga mami na nag-iisip ng dadalhin sa Christmas party ng kanilang mga chikiting, di ba? Isa tong dagdag idea na hindi kayo mapapahiya sa mga teacher ng inyong anak. Ayan, hinalo-halo ko na. So, okay na to. Pwede na natin tong ilagay sa ating mga bilao. At dito nga pala mga manay sa ating carbonara na nagawa ay magkakasya po ito sa isang malaking uh, bilao na size 16. Ito pinaglalagyan ko mga manay, naglagay lang ako ng foil or pwede kayo maglagay ng dahon ng saging kung meron kayong puno ng saging dyan para nakakatipid tayo. So nakapagalagay tayo ng ating carbonara sa size 16 na bilao. Then, maglalagay tayo ng keso sa ibabaw. Lalagyan ulit natin ng keso yan. At syempre, yung ating tinabi kanina na tira na uh, sweet ham at yung ating bacon. So, ganun lang kadali mga manay. Kung meron kayong dried parsley, lagay nyo sa ibabaw kasi nakakapagbigay po yun ng dagdag aroma para sa ating carbonara. Then, second, itong ating bilao na size 12 ang sukat. O oh, diba mga manay, kita niyo naman dalawang bilao kagad ang ating nagawa sa ating recipe na carbonara na pwedeng-pwedeng niyong subukan, pagkakitaan, pangregalo at syempre pwede niyong idagdag sa inyong handaan ngayong palapit ang Christmas, diba? Lalo na kung meron nga tayong mga Christmas party ng ating mga anak isa tong dagdag idea para hindi ka na mahirapan mag-isip. So muli ako po ang inyong madiskating nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at eto na ang ating napakasarap, napaka-cheesy, creamy na carbonara. So kung ayaw niyo naman ng bacon, pwede kayong maglagay diyan ng uh, chicken breast para sa mga ayaw ng pork. Then same procedure pa rin. Siyempre, titikman natin yan. At alam ko, magtatanong kayo, Manay, magkano ba ang costing na nagastos mo dyan? So, dito po, sa dalawang bilao, kasama lahat, pati gas, bilao, oil, gumastos po ako ng 990 pesos. Kaya naman, para sa ating size 16 na bilao, pwede nyo po yun maibenta ng 1,250 pesos. Dun pa lang ay bawi na ang inyong puhunan. Then, para naman sa ating size 12 na bilao, pwede nyo po yun maibenta ng 380 pesos pesos to 400 pesos. Again, disclaimer lamang po ah, itong aking costing at presyo ng aking uh, perbilao perbila o ay base po yon sa aking mga napamili at nagamit na sangkap. So muli ako po ang inyong madiskating nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam!